Pasintabi po mga kapuso, halos 2,000 kilo ng botsa kabuang nakumpiska sa pamilihan ng Tarlac City ngayong huling quarter ng 2022. May ulat si Russell Simorio. Sa datos ng Tarlac City Veterinary Office, umabot na sa 1,673 kilos ang mga nakumpiskang botsa sa kanilang inspeksyon sa mga pamilihan sa lungsod. Simula Oktubre hanggang kasalukuyan, ang modus umano ng mga meat vendor, inihahalo sa sariwang karne ang mga botsa para maipasok at maibenta sa mga palengke. Wala raw nahuling tindera kasi nagtakbuhan ng isagawang operasyon. Ibinaon sa lupa ang mga nakumpiskang botsa. Illegal yon. Meron din naman yung mga tinatawag natin na mishandled meat. Ito yung mga frozen meat na nalusaw na at ibinebenta pa. Kasi ang frozen meat dapat ibinebenta siya as frozen at nasa tamang storage facility. Hinigpitan ng inspeksyon ng otoridad sa mga kinakatay na baboy sa slaughterhouse. Ang mga lamang loob na hindi pumasa sa post-mortem examination, kinukumpiska para hindi na maipuslit sa mga palengke. Unang-una, maiwasan yung pagkakasait ng mga tao. Pangalawa, dahil meron din tayong mga animal diseases tulad ng ASF at mga iba pa, bird flu, maiwasan din to yung pagkalat. Target din sa inspeksyon ng otoridad ang mga satellite market at talipapa para matiyak ng sariwa ang mga panindang karne ngayong Kapaskuhan. Nakakatakot mong bumili sa susunod kasi di ka sigurado kung anong mabibili mo. Lalo na pagka maramihan kang bumili, katulad na natsempuhan mo hindi maganda, sa susunod matatakot ka, hindi mo alam kung tama pa ba yung mabibili mo. Dahil sa mga nakumpiskang botsa, doble ang pag-iingat ng mga consumer. Titingnan ko kung medyo mapula-pula. Kasi kung medyo maputla, yun alam ko, ganun botsa yung ganun. Ganun ako namamalengke sa mga karne. Babala ng City Vet sa mga meat vendor na mahuhulian ng botsa, maaari silang magmulta at makasuhan. Mula sa Tarlac City, kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.